maray na hapon tabi sa Indo Gabos mga tugang na nagantabay kang programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase, OP University of Santo Tomas, Legazpi. Ngunyan daw ning Miyerkules, petsa 6 kang bulan ning Mayo 2026. Kumusta po kamo mga tugang? Ako po ngunyan, giraray sobra bagang mainiton niya na panahon. Yaon pa ko niyang giraray sa sakuyang kwarto. Mainiton talagang panahon. Kaya mag-ingat-ingat tabi kita. Dipisil baga mga tugang kung kita ay magka-hirilang-hilang. Ano? Kaya nga ang Gio ni Father Butch na kabog-gabos na nagdadawog sa DCGB at lalong-lalo na nagdadungog at nagaantabay sa programang Maray na Hapon, magkaigwa ka muning karahayan sa buhay. Arayop, manluhod ka mo sa disgrasya. Arayop, manluhod ka mo sa mga mati-mati na maindata o kahilangan, ano, o anumang mga bakong magayon na nangyayari sa buhay. Kaya ang pangadyo ni Father Boots, kamo tabi gabos ay pagpapalain, ano, na kamo ay nasa sabi nga ni sa mantle of the Blessed Virgin Mary, ano. At alam mo mga tugang, magayon ito na may nabasa kasi ako sa social media na halimbawa, pag meron kang anggot na tao, salip na magsalita ka doon sa taong ito, just pray Hail Mary daw. Yun, magayon talaga yun. Pray mo na lang yung tao. Alam mo, may galit ka sa tao, i-pray mo. Actually, mas mapapalapit ka pa sa Diyos kaysa makakasira ka ng tao o makakasira ka ng damdamin, ano, nakatabang ka pa kasi at the same time, you have also peace of mind, ano. Kaya, Hail Mary. Actually, proven ko na po mga tugang iyan eh. Miski nga ni sa pagpaparking, ano. Talaga, Hail Mary. Yung dasal na Hail Mary talaga, very sakuya, very powerful ito. Kasi si Mama Mary, ano, talagang yaon, tatabangan ka. Totoo naman talaga mga tugang. Ngunyan baga Mayo, ano, sana inihong Mayong iniho, Flores de Mayo baga, ano. So, ito kayo mga panahon, pag Mayo, maaraal daw iyan. May Flores de Mayo, pero nga lang, dahil sa nagbago so school calendar, so mga aki, pero ngunyan sa mga elementary baga, yung mga yaon sa public schools, hindi mang klase. Kaya siguro mga magurang, so mga aki nindo na yaon sa public schools na nag-aadal, pag Mayo baga, di maning klase, siguro, ewan ko kung sa mga parokya, igwa pa ning Flores de Mayo. Kasi kaya itong mga sarilit pa kami, arog kaya itong mga 1960s and 1960s kasi nung 70s ano na ako kaya ito, high school na ako. Noong 1960s, nasa elementary pa ako. Pag Mayo yan, pag buon kang May 1 hanggang May 31, every day, every afternoon, yaon po kami sa mga simbahan. Pagkatapos, may mga katikista. Pagkatapos, pag nakumpleto mo itong attendance for 1 month, igwa ka ning premyo, igwa ka ning estampita, igwa ka ning mga galitas. Magayon mga tugang. Sana maibalik inigiraray. Ano? Ito bagang actually, ang kinukuha ninda is Santa Cruz na Natulos. Katapusan po yan, yung Flores de Mayo. Pero sa Flores de Mayo, mga tugang, bago mag-Flores de Mayo, ano mo yan, may katikisim. Actually, mas magayon nga ni. Ito kaya mga tugang, miski kami Katoliko, ako Katoliko ako, pero alam mo kaya itong panahon, pag Sunday, nagdadayon man ako kayo sa Sunday school sa Protestante. Kaya nga, magayon ito sana kung everyday itong mga aki, istoryahan ta, Bible stories, magayon ito, mga elementary, mga Bible stories, o magayon, pagkatapos turuan magpangadji,
ning Our Father, Hail Mary, Glory be. Alam mo kung ang mga aki maturuan ning Our Father, Hail Mary, Glory be, madali lang matuto magrosaryo. Yung madali on mga tugang, sana may balik girara itong ugaling ito. Anyway, haloy na kasi ako medyo harayo sa, ibig sabihin, I was not involved in the parish, but before I was a parish priest, noon sa UST Manila, saka sa Pangasinan, Manawag, Pangasinan, yun po ginagawa namin noon. Kasi ang klase pa naman noon talaga is, ang May Baga, ang Mayo, ano yan, bakasyon pa rin talaga. Kaya nga maringanita binalik giraray sa next year yata ang pasukan na, June na, no? Pero kasi so March pa lang baga, last week of March, so mga public students dyan sa government school, sa DepEd, wala nang pasok. Kaya buong April hanggang May, halos may bakasyon talaga sinda April and May. So then pasukan naman na sa June. So magayon na yan, pasukan na lang. So magayon sana, mabalik ito mga tugang. Ano? Yan. Anyway mga tugang, pwede po kamo mag-message sa kuya sa 0925-811-3851 o sa 0966-533-8475 o pag dumantabi kamo sa Facebook, pag dumantabi kamo sa DCGB News Online, okay? Pag dumantabi niyo sa DCGB News Online, yung nga ni mahiling nindo, paki-like man tabi ito, and then paki-share, i-share man tabi nindo parang so amiga nindo na sa Facebook, magkahililingan manggiraray, magayon yan mga tugang, na kita ngunyan na Mayo, sa tuya, ang Mayo baga, dedicated yan kay Mary, kay Mary yan mga tugang. Kaya sana ang Pilipinas baga is a Marian country, Pueblo del Amor de Maria, magayon mga tugang iyan, na ining Mayo maturuan ta kasi kadakol kitang mauukudan kay Maria. Kasi Maria baga ang nagtabang sa tuya ang mga tao na kita ay mailigtas sa kasalanan dahil siya ang naging nanay ni Kristo. Kaya nga ito bagang panahon na May, igwa ko nahiling diyan sa Facebook itong May, itong May baga is a month of Mary. Kaya ito nahiling ko. Magayon itong mga nahiling ko nga na sinasabi ligdiyo na itong hanapin ko nga ito. Magayon kasi itong pag May baga, itong nga May, of course, sa St. Joseph, May 1, pagkatapos ang nagpuong kita ng May kay St. Joseph, ako the patron of laborer. Okay? Siya ang Joseph the worker. Then sa May 31 po, sa May 31 naman, yan po ang kapiyasahan ni Mary ng pagbisita niya duman kay Isabel. So magayon mga tugang, hinahanap ko mga tugang, so itong pagmayo, talaga kadakol na piyesta kay Mary. Siguro hanapin ko nga nito dun sa nahiling ko ito mga tugang magayon pagdating kay Mary, okay? So actually May 6 first Wednesday of the month, ito yung di ba yung kay Mama Mary yan, and at the same time sa second week pala of second Sunday of the month of May is Mother's Day, yan mga tugang. Kaya magayon talaga yan na sa tuyang i-celebrar iyan na May. Yan, ito nga ni mga tugang. Sabi nga ni, ano ba ang pagkakaiba kang Flores de Mayo saka Santa Cruzan? Yan. So, ang Flores de Mayo mga tugang, also as Flores de Maria. Kasi we offer flowers. Naramdaman ko mga tugang kaya itong aki pa ako. Kasi lalaki, babae, nag-aalay ng bulaklak kay Maria. So ang nangyayari nga nito, naramdaman ko, naghanap kayo, magayon kayo, pag tuwing May kasi, yaon sa mga burak, may mga rosas, may itong, alam mo itong, Rizal, magayon, kadakol, tanda kaya pag tuwing May, that is the month of flowers. Kaya Flores de Mayo din yan.
Kaya magayunon. So ito pong Flores de Mayo is one of the most widely celebrated festivals in the Philippines. Sabi nga, it is a month-long Catholic devotion held every May, especially popular across many provinces where the faithful offer flowers and prayers in honor of the Blessed Virgin Mary. Saro yan. Pagkabanggi naman, narumduman ko yun. Yung sabi nga ni, yung Santa Cruzan. So, mahiling digdi sa Legazpi, digdi sa Albay, mahiling ko pa iyan mga tugang na pagyaong ka sa inihubagang di ko pa nahiling. Pero kaso last year, nahiling ko, may nasa sabatan ako. Yung mga aki, may pabitin pa nga nito. May cruise na dala Santa Cruzan. Okay, iba naman yung Santa Cruzan na parang pageant. Kasi itong Santa Cruzan mga tugang, yung last, usually nangyayari yan, last Saturday o last Sunday of May, ito pong Santa Cruzan should not be mistaken for a beauty pageant o pageant pala. Kasi akala nila, ang Santa Cruzan, pagayunan, ano? So, itong mga fashion show, bako man tabi iyan. Pagirumdum man sa natabi at naliligawan ta na. Actually, ang Santa Cruzan, pagirumdum sa tuya, yung Santa Cruz nga, Cruz baga, the Holy Cross, kaya inutan duman. Bako man ito sa mga magagayo na babae, mga gwapong lalaki, bako iyan. It is not a fashion show. Although it is a colorful, festive, it is deeply rooted in religious tradition. It is, of course, different from Flores de Mayo, which is devotional practice rather than a procession. Ito pong Flores de Mayo, procession po ito. Itong Flores de Mayo, aral daw po ito. Magayong nga na kung igwaning ning tinatawag natin na ning katikisem. Yan, mas magayon mga tugang iyan. So, yan ang talagang sineselebrate panahon Mayo. Yan. Hinahanap ko ito, yung Mary, itong month of May. Anyway, pagbalik tigara. Anyway, babalik si Padre Butch, pakatas ka mga pagirumdum. At ang oras tabi ko niyang 14 minutos, makalipas ang 1:00 ng hapon. Health, level up na. Liverate Pro, Silimarina, multivitamins pa. Ang Liverate Pro ay hepatic protector which may help sa kalusugan ng atay kasama ng proper diet at exercise. Maaari ding makatulong ang Liverate Pro sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Liver up na! Liverate Pro! Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. May Silimarin, may multivitamins pa. Yan ang Liverate Pro. Tulong sa pangangalaga ng atay. Liver up na tayo with Liverate Pro. Rise to the summit, drink up. Rise to the summit, fuel up. Rise to the summit, rise up. The right hydration matters To perform, To win. to rise above challenges. top athletes like EJ Obiena, Bella Belen, and Dwight Ramos choose Summit Natural Drinking Water. Fuel your peak With the right hydration. with the right minerals. Drink up, fuel up, rise up. Rise to the summit. Summit Natural Drinking Water. Summer heat is on! Mag-Summit ka muna! The right hydration with the right minerals. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema sa kalusugan. Magkakaroon pong gagawing free health consultation on May 9, Saturday from 9 a.m. to 4 p.m. at CMB Office, 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Pakidala po if may mga latest laboratory results kayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Our products are tried and tested. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang na-save sa operasyon. O galiing makinig sa programa CMD Kalusugan at Kabuhayan Monday to Thursday, 6:30 to 7 ng gabi at kapag linggo, alas 7 hanggang alas 8 ng umaga dito sa 729 kHz DCGB Legazpi. For more information, you may call or text 0939-904-0717. Kasama natin ang Diyos
Okay, balik po kita kiraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasio, OP. At sana po ngunyan na panahon ng Mayo, sa tuyang oportunidad po ini din sa mga mga kaakian na ining mga kaakian na iyan, naturuan tungkol sa Diyos. Yung katikismo. Maganda kasi minsan ang mga aki, baga, nagdadarakula, may mga taong niya na nagdadarakula, daing pagtubod sa Diyos, daing daing nagtuturo kaya sana, may mga sa simbahan baga. Kaya ito, naramdaman ko talaga, pagkahapon, alas 5 ng hapon iyan, alas 5 ng hapon, madumang kami sa simbahan, yun na nga, Flores de Mayo. Pagkatapos, may may katikise, may tandan pa nga ni. Alam mo, kaya itong panahon, naduman ako sa simbahan, may tandan, may kakanon. Kaya, matabawa ko itong aki pa ako. May kakanon, may galyitas. Pagkatapos pag Santa Cruzan, igwaning itong kalingking baga. So itong baga nga, po kaya itong may mga candy, grabe, maugmahon talaga. Alam mo sana, maibalik inan mo yan. O nakuha ko ng mga tugang sa itong Marian calendar for May. Ayun, okay? Alam mo, the month of Mary is lovingly known in the church as the month of Mary. Yun. May, Mary. Yun. A time when the faithful draw closer to the Blessed Virgin. So mga tugang yan. Tapos si Mama Mary, dahil pwedeng halion kasi si Maria po, pinili ng Diyos, Ama, na maging ina ni Jesus na Diyos, na aki ng Diyos. Kaya mga tugang, hindi si Maria pinili ng tao, siya pinili ng Diyos. Yan, tanda natin ito. Kaya nga, actually, ganun din ang, kung nadawag nindo sa istorya ni Pastor Noe Dora, nang pupukpukin niya na si Maria, tapos sisirain niya, mamartilyuhan niya na, may dadangog siya, ang nadangog niya ganito, bakit galit na galit ka sa nanay ko? O, sinong may nanay? Si Satanas ba may nanay? Wala naman eh. Si Jesus may nanay. Siya ang nanay ni Jesus. Si Maria. Kaya nga mga tugang, magayon inihong giraray na dapat kita ang devotion to kay Maria. So kaya we have to grow closer to the Virgin Mary, honoring her unique role in salvation and trusting their lives to her motherly care. Tama mga tugang yan eh. Magayon iyan talagang balikan ta iniho. Balikan ta iniho tuwing Mayo. Talagang sa tuwing sineselebrar ang pagrumdum kay Maria. Kaya ngunyan, the Marian calendar for May 2025, hindi po lang ito mga listahan ng mga panahon, kundi it is a spiritual journey, that invites us to encounter Mary under her many titles. Saro-sara si Maria, pero kadakol siya mga titulo. Sarong tao baga, may sa pangalan, may mga titulo. Yan. So, itong mga titulo ni Maria, nag-re-reveal iyan mga tugang with different aspect of her love, guidance, and intercession. Yan primero May 1. Balikan na primero May 1. So ketong May 1, we begin with La Virgen Divina Pastora. So May 1 pa lang mga tugang, hindi lang iyan ang celebration kay Saint Joseph, kundi po ang May 1 is also a celebration of La Virgen Divina Pastora. So, the Virgin of Divine Shepherd. Yan. So, yun mga tugang yan, ibig sabihin yan. So, we begin La Virgen Divina Pastora, a tender image of Mary as the gentle shepherdess who leads her children closer to Christ. Okay? So, mga tugang yan, mga tugang
So, May 1, of course, kadakol sa tuya nakakaram na ang May 1 ay celebration po ni Saint Joseph yan. San Jose de Labrador, as a laborer. Okay? Yan mga tugang. Pero kay Maria, May 1 is also a celebration of La Virgen Divina Pastora. Na si Maria ay pastol, a gentle shepherdess who leads her children closer to Christ. Siya kasi po ang pastol. Ang anong pastol? Tagapag-alaga. Tagapag-alaga na tayo inaalagaan na lagulong maging malapit kay Jesus. Hindi ba? To Jesus or to God through Mary. Pwede naman magdiretso, pero siyempre, tanda natin paano si Jesus naging tao? Dahil kay Maria. Pwede naman dumiretso kay Jesus. Pero siyempre, mas magayon, mag-agi ka man sa nanay. Wag mo, kaya sabi ni Jesus, kung mahal ang sa iyang nanay, mamahalon din kita ni Jesus. Kasi tandaan natin si Jesus bagayaon sa Kalbaryo. Anong sabi ni Jesus kay Juan na sa iyang apostol? Okay, son, behold your mother. Son, behold your mother. Mother, behold your son. Yun. Di ba? Maliwanag na pinasabi dito, anak, nariyan ang inyong ina. Nariyan. So doon mismo mga tugang, itinao sa tuya si Maria ni Jesus. Naalagaan natin ang kanyang ina. Yung problema, inaalagaan ba natin ang ina ni Jesus? Ito may narumduman ako mga tugang. Kasi sa mga mag-asawa daw, pag ang lalaki mapag-alaga sa kanyang nanay, yan ang magaling na magiging asawa. Aalagaan kanyan. Okay, maswerte kayong babae. Pero pag ang lalaki walang pagmamahal sa nanay, ay delikado po yan. Palaging ang kawawa dyan yung asawang babae. Kasi walang pagmamahal yan. Kaya kung ikaw babae ngayon, dalaga ka, naghahanap ka ng mapapangasawa, piliin mo yung lalaki na may pagmamahal sa nanay. Kasi kung ang lalaking mapapangasawa mo ay mapagmahal sa nanay, ikaw ay magiging nanay din. At asawa niya, aalagaan ka. Hindi ka sasaktan. Tingnan mo mga tugang, mga tugang ngayon. Kaya May 1 is the La Virgen Divina Pastora na pinapagirumdum sa tuya. Yan, So maliwanag mga tugang ngayon, na talagang si Mary nag-aalaga. Alagaan natin kasi siyempre gusto ni Jesus na ang kanyang nanay ay alagaan. Okay? Sabi niya, son, here is your mother. Woman, behold your son. Son, behold your mother. Yung baga, tinawag si Mariang woman during that time because woman was referring to the woman in the Old Testament who is the Eve. Na si woman kasi si Eva, di ba? And that the new woman was Mary and the new man was Jesus. Maliwanag mga tugang yan. So kaya nga ngunyan na tapos na May 1 So at least alam na nindo, pag May 1 ang sa tuwing sineselebrar ay La Virgen Divina Pastora. Okay? And then, May 5. As we move to May 5, yun na naman. So May 5, alam ba ninyo, napunta na ba kayo doon sa Antipolo? Yun, piyesta sa Antipolo mga tugang kang May 1. First Tuesday of May. Our Lady of Peace and Good Voyage. So ito po, pagpagilumdum mga tugang, na si Maria, as we honor Our Lady of Peace and Good Voyage, especially meaningful for those who seek journeys and calm amidst life uncertainties. So, ibig sabihin mga tugang, si Maria, bilang siya po ay Our Lady of Peace
Dapat lalo ngayon sa panahon baga, katuninungan. Katuninungan. Katuninungan talaga ang importante, no? Lalo sa anong nangyari, bakit talaga nagtaasan ang gasolina? Kasi yun na nga ni, sa Middle East, daing katuninungan. Daing katuninungan sa mundong ini. Kaya baga, so, sabi baga ni Kristo, peace be with you. Yan ang tunay na kapayapaan, yung kapayapaan ni Kristo. Peace is not simply an absence of war or conflict. It is the presence of God. If there is the presence of God, there is peace. May kapayapaan, may katuninungan. And at the same time, pag may peace, bagayon talaga maglayag. Ibig sabihin, maglakbay. Kita gabos mga tugang ay inaapod na magbaklay. Sa pagbabaklay sana may katuninungan. Kasi lalong-lalo na, sabi nga ni, in life's uncertainties, dahil kasiguraduhan, kaya sa aga, mataas na naman o mababa ang gasolina o crudo. Yun. May talagang importante si Maria po. Tingnan mo, Mary appeared many times, sa mga apparition niya, Our Lady of Peace, yun. Miski sa Medjugorje, nung panahon, 1988, nandun pa ako sa Medjugorje. So paghirumdum po ito, kasi tingnan mo, kung nakinig lang talaga ang mga tao sa mensahe ni Maria, kaya ang tawag doon sa Medjugorje, Our Lady of Peace, sana hindi nagkaroon ng kaguluhan doon eh. Pero alam mo minsan kaya, hindi man talaga pinakikinggan ang Diyos eh. Ang pinakikinggan ng mga tao eh. Ang pinakikinggan yung mga ibang mga tao o mga minsan pinakikinggan ang mundo. Pero kung pakikinggan talaga natin ang Diyos, kung magdadagog sana ang gabos na tao talaga sa Diyos, magkakaigwa kita ng katuninungan. Nga lang, dahil magkita nagdadagog eh. Kaya dahil sa ang dinalugog ang sigaw ng mundo, ang sigaw ng ibang tao, di ba kung katuninungan, kaguluhan. Yan. Kaya maganda po. Kaya May 1, La Virgen Divina Pastora, May 5, Our Lady of Peace and Good Voyage. And then, nung May 10, ngunyan, sa May 10, we May 10 and sa May 10, Our Lady of the Abandoned. Sa Marikina po ito. Every second Sunday of May, may piyesta po doon sa Marikina. Our Lady of the Abandoned. Desemperados. Yun. Alam mo, hindi ba? Pero yun nga ni mga tugang abandoned. So we remember Our Lady of the Abandoned both in Marikina and Manila. May 10 and May 12. Reminding, ito na ang istorya mga tugang, kang Our Lady of the Abandon, nagpapagirumdum ito sa tuya mga tugang ini, that no one is ever truly forsaken, na mayo mga tugang ang pinababayaan. In other words, tabi kita pinababayaan ng Diyos. Magayon mga tugang yan. For Mary stays close to those who feel lost, forgotten, and abandoned or burdened. So, yaon si Maria, dahil ka pababayaan. Kaya sabi ko sa inyo mga tugang, halimbawa, natatakot ka. Halimbawa, galit na galit ka. O halimbawa, nangangamba ka. O ano mang mangyari, pray Hail Mary. Yan ang palaging sinasabi ko sa mga tao. Panghalimbawa, Hail Mary lang. Hail Mary. Magdasal ka ng Hail Mary. Kasi po, ang Hail Mary, nasa Bible po yan. Hail Mary, full of grace. Nasa yan? Sa Bible baga. The Lord is with you. Blessed are you among women. Nasa Bible yan. Gabos yan na, pray for us. Nasa Bible baga yan. Mga tugang, magayunan ang dasal na yan. Ang Hail Mary is a prayer from the Bible. Not in the Bible, but from the Bible. Kasi galing sa Biblia po, pinagsama-sama. Mahiling yung Hail Mary, bati ng anghel yun.
The Lord is with you, and blessed are you among women. Iyan naman ang bati ni Isabel kay Maria. Magayunon. Ano, blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Magayon yan. Kaya nga, digdi pagpapagiramdam sa tuya na daitabi kita pinababayaan ng Diyos. Kaya nga, pinadala niya si Maria, maging ina ni Jesus, maging ina ng Diyos. Kasi si Jesus ay Diyos. Mary, the Mother of God. Okay? So, tandaan mga tugang, May 1, ang celebration, La Virgen Divina Pastora. May 10 and May 12, ito po Our Lady of the, May 5 pala, Our Lady of Peace and Good Voyage. May 10 and May 12, Our Lady of the Abandon in Marikina and in Manila. Anyway, babalik sa tutukarong giraray ang gabos na kapistahan ni Mary pag-abot ng Mayo. Okay? So May 13, ala namang May 13, o kadako na namang piyesta sa May 13, Mayo 13. Lalo ang Fatima. Anyway, babalik gira si Father Boots pagkatas ka mga pagirumdom. Ang oras sabi ngunyan na hapon 32 minutes, okay? 33 na pala. 33 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang. Summit Natural Drinking Water. Rise to the summit. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa sulit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalaala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konvenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase Oping. Unyan daw ning Miyerkules, petsa 6 kang bulan ning Mayo 2026. Gusto ko pong batiin ang aking assistant director ng Center for Campus Ministry na nagdalaw sa tuyang ngunyan. Si Stephanie Salaria Pareno at sa gabos na mga nagdalaw dyan sa Office of Religious Affairs ng UST Legazpi. So magayon mga tugang na ipadagusta ang pagpapahayag ng mabuting balita. Okay? Ngunyan pinagurulayan tangunyan na daw mga tugang ang manunungod sa itong Mayo. Kasi ngunyan bagang bulan ng Mayo,
in the month of Mary, so pinunan nga ni kang May 1 magayon na ulitin ko giraray, so itong pagselebrar kang La Virgen Divina Pastora, de ko aram kung digdi sa Albay, igwa ka iyan na kuyan, na kapiestahan iyan. Okay, May 5, of course, sa Antipolo yun, Our Lady of Peace and Good Voyage. May 10 and May 12, nasa Marikina, saka sa Manila, yung Our Lady of the Abandon. Ngunya naman, sa mid-month of May 13, ito po, we celebrate Our Lady of Fatima. Ay, kwa dyan, sa Tahaw, kaya si Father Papoy, ang Paris priest dyan, Father Papoy, kumusta ka dyan? Father Iaw, sa mga pari pa dyan sa Fatima. Saka igwa digdi sa Legazpi o digdi sa Albay ng mga chapels ng Our Lady of Fatima. Biski nga di sa bunot yata, nahiling ko yan, So, Our Lady of Fatima, May 13. And ito po, ang Our Lady of Fatima nga tugang, inipagrumdum ini kan one of the most Marian apparitions. Ako po nakaduma na sa Fatima. Kaya itong 2016, I spent 1 week doon po sa Dominican Convent. Na ito mga monasteryo, ito kan mga madre, At duman po, igwaning actually ning duwang Pilipina na mungha. Siyempre ang salita doon, hindi Espanyol, kundi Portuguese. Ang narumduman ko, ang thank you duman, obligado. Okay, obligado. Sa Espanyol kasi, ang muchas gracias, ibig sabihin thank you, sa kanila obligado. Yan ibig sabihin thank you. So yun po, alam mo nung nag-appear si Mama Mary sa Fatima, ang pangapuda niya naman, pray the rosary for the conversion of Russia. Totoo naman yung mga tugang. Nga lang ito nga ni, so mga tao naman di nagtutubod. Alam mo, saro talagang ang pinaka-obstacle sa gabos mga tugang, ang pagtubod. Ang tao kasi, pagkuman talaga para tubod para duda pa nga ng tao Dahon na kasi ang tao dahil igwasyan niya ng karunungan, kaalaman, kuna niya, aram niya nagabos. Dahil mo pwede. Kasi mga tugang, ang kaaraman kang tao, limitado sa naman. Dahil mo pwedeng, do you think you know everything? No, you don't know everything. Tanda natin, only God knows everything, but man, no. Kaya nga, ang problema, believe. Believe. Actually, itong mga estudyante nga na graduating students digdi sa UST Legazpi, kasi nagbigay kami ng mga recollection, sabi ko sa Inda. Naniniwala ba kayo? Yung mga sa CPA, sa engineering, o sa nursing, o sa pharmacy o sa medtech o yung mga may board exam, engineering, naniniwala ba kayo na papasa kayo? Yun. Siyempre, dahil sila naniniwala pa. Paano yan? Paniwala kayo. Maniwala tayo lalong sa pag sinabi kang Diyos. Sabi nga, may yung mga kaibigan ko mga born again, mga protestante, may ang sa kanila ganito when God says it, it settles it. Yun. Yan ang sabi ninday. Sabi ng Diyos yan, dito tama yan. Yan ang pagparadudahan. Yan nangyari kaya ito baga, may mga nagduda. Tangnan mo si itong tulong aki baga, si Lucia, tulo baga ito, nalingawan ko tulo. Si Francisco, si Lucia, ito bagang mga aki duman sa Fatima, bigla ko lagi nalingawan. Itong Children of Fatima, na nalingawan ko sa mga aki kang Fatima. Children of Fatima, sino ba yun? Sa Fatima, si Jacinto, okay, si Jacinta, Marto, Francisco, then si Lucia. Nung nagpailing si Mama Mary sa Fatima, si Lucia Santos, 10 years old.
At ang sa iyang pinsan na si Francisco, 9 years old. Si Jacinta ay 7 years old. Yan. Thank you very much. 3454. Thank you for the assistance. Okay? Nagpiling siya noong 1917 sa Fatima, Portugal. At nang nagpailing si Maria, may itong mga visionary, tulong visionaryong ito, ano? Tanda natin, ano? Mula nung May 13, 1917, kaya nga nung 2017, 100 years na po ang Fatima, ano? Na nagpahiling. Kaya nandun din po ako nung 2016. Ano? At ito nga, the secrets that Mary entrusted them with the 3 secrets, which included a vision of hell, a prophecy of the World War II. Yun, sinasabi nga kung hindi, kaya, nga lang, di man nagdadagog ka mga tao Miski mga Katoliko, di man nagdadagog talaga kay Maria Ano, matatagas din ang payukan mga tao, ano? The need for the consecration of Russia. Miski mga panit, minsan di man nagtutubod kay Maria. Anong klase iyan? Kaya tingnan mo, miski obispo. Kaya during that time, of course, lipid tutubudan. O ano nangyari? O alam mo, sana itong consecration of Russia parang di magkomunista. O ano nangyari? Alam mo, prayer baga, magayunon iniyo. Kaya ito po ang nangyari. At tandaan po natin na itong apparition duman sa Fatima, the children also reported seeing an angel of peace, angel of Portugal in 1916, who prepared them for Mary's visit. Actually, bago mangyari itong apparition noong 1916, may mga angel of peace na sa Portugal, who prepared them for Mary's visit. The children endured immense pressure and mockery from the authorities and skeptics. But alam mo, napakaganda po ang ginawa. They remain firm. Okay? Magayon ng mga tugang panalmingan ini. Kaya ang mensahe baga sa Fatima, ito sabi, pray the rosary. Araw-araw kay Maria. Ayun, magdasal ng rosaryo, penance and conversion. And yun po mga tugang iyan. So, yun sa Fatima, si Lucia, si Jacinta, si Francisco, yan tulong aking ito na grabe pinahirapan sila noong panahon, So, yun po tuwing May 13, So, calling us to repentance and conversion. Then, May 19, pag May 19, ang celebration po naman yan, Our Lady of Guidance of Ermita. Kaya doon sa Ermita mga tugang, igwaduman, Nuestra Señora de Guia. Yan, naalala ko yan kung napunta na kayo sa Manila, sa Ermita, igwa po duman ang simbahan. Ang parokya noon, Nuestra Señora de Guia, Our Lady of Guidance. Invites us to trust in her direction, especially life feels confusing or uncertain. Yan mga tugang iyan, So, Our Lady of Guidance. Si Mary, Our Lady of Guidance. Mga title po ini. Kaya celebration. Then pagdating naman, May 24, we honor Mary under her 2 titles. Mary, Help of Christians, who strengthens the faithful in times of struggle, and Nuestra Señora de Guadalupe de Extremadura de Lubuk. Yun. Reminder Mary's presence across the cultures and generation. Magayunan mga tugang, kaya kadakol na selebrasyon kay Maria. Anyway, babalik nila si Father Woods pagkatapos ng mga pagginumdum. Ang oras sabi ko niyan, 46 minutes. 46 minutes na pala. 46 minutes after 1 o'clock. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Hay nako, ang cute talaga ng pamangkin ko. Mana sa titang nurse na maganda. 9 months na itong pamangkin ko. Dapat mabakunahan na ito ng MMR para sa ligdas, beke at German measles. At meron pang IPV2 na dagdag proteksyon para sa polio. Kayo ha, kumpletuhin ng bakuna para siguradong lumaki ng malusog si baby. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi, OP, at may nag-text sa kuya pala, 8922. Good PM, Father Butch. Na-remind mo po ako kan childhood ng Flores de Mayo po ako sa simbahan at meron din po ng isang private house ng Papa Flores de Mayo. Okay? Nagpapa Flores de Mayo. Maganda yan, mga chapel baga. Pwede pong buhayin yung Flores doon sa private house at siyempre magpapaalam doon sa aming parish priest. Pwede po yan. Alam mo, importante, kita mga Katoliko, dapat may mga initiatives. Kasi ito nakikita ko sa mga kapatid ko, mga Protestante. May mga initiatives sila eh. Kasi ito nga na mga, kasi ako, may mga kaibigan ako mga Protestante, mga born again, at kasi po sabi ko nung bata pa ako, nag-attend din po kasi ako ng Sunday Bible School. So maganda po yan. Kita mga Katoliko, sana igwamang kitang mga arog kaan na buhayon. Kaya maganda yung initiative. So ituloy tabi nindo ito. Maganda yan. Na pagkatapos doon, bago ka mo mag Flores de Mayo, maganda, igwabagan mga libro pang bata. Actually, kung nakikinig ka mo sa, igwa kami dyan, tigdi sa sa itong Bible Stories, tigdi sa 107.5 sa UST Legazpi Radio, mayroon po kami palagi yan, Bible Story. So, mula sa Bible, sa Old Testament, hanggang sa New Testament, kada ko lang mga istorya. Actually, kahit magayon, mga aki kami, ang istorya sana, pigistoryahan kami. Siyempre, doon sa Katoliko, sa Katoliko naman, tinuturuan kami Our Father, Hail Mary, Glory be, pagkatapos ng mga pangajion. So, nakapagdakasal ng rosaryo. Maganda tabi yan ha, 8922, ipalagos mo yan, magayon iyan. Tabi nindo, magayon iyan na kita maging kasangkapan sa pagpapayag ng mabuting balita. So yun, ngayon ipalagos ta. Sa May 31, usually yan, we celebrate the visitation of Our Lady. So buong May 1 hanggang May 31, kadakol kitang mga kapiestahan na pinagsiselebrar ta ang kapiestahan ni Maria. So, May 31, we celebrate the visitation of Our Lady. Yun. Thank you ba? Sabi ni 8922. Thank you, Father Butch. Yan. Tama po yan. Palagos mo magayon iyan. So, tabangan ta. Kasi minsan, gulpi yung baga kaya, ako naging parish priest po for many times, and many years, sa UST Manila, actually, 26 years old pa lang tabi ako. Hindi man sa pagmamataas, hindi man sa pagyayabang, I was newly ordained. I was 26 years old. Batang-bata pa ako.
Bata, I was only 26 years old, 1-year-old priest. I was already assigned in UST Manila, and then I was appointed as the parish priest by the prior hanggang 1993. So anyway, yun po mga tugang na ang ano ko doon, so mga ini-encourage ko sa mga aki na mag-Flores de Mayo. At the same time, pag may kasi ako ng volunteer catechist. Aside from the professional catechist, igwa po akong inaapod na volunteer catechist. Simple lang naman eh. Itong mga volunteer catechist, ang gigibuo lang naman nila magturo ka magpangadji, Our Father, Hail Mary, Glory be, then Rosary, patas mag-istorya. Istorya ninda, ang istorya ni Adan ni Eva, istorya ninda si Gulayat, saka si David, yung mga Bible stories. Importante mga tugang ngayon. Kaya kita mga Katoliko kulang sa mga pag-aaral kasi di kitang Bible Sunday School. Actually sabi, tama Padre, tama makapagsimbaling linggo. Actually minsan nga kulang pa sa katekism eh. Kasi halimbawa, ito mga Katoliko, di ay nakakapag-adal ng katekism. Lalo sa public school. Mabuti kung may mga katekista talagang every day o every week may nagtuturo sila tungkol sa Diyos eh. Kaya mga tao, maraming natututunan, pero pagdating sa Diyos, walang gaanong natututunan. Ang natutunan nila, yun ang mga bagay-bagay sa mundo. Pero tungkol sa Diyos, kulang. Bakit? Kasi walang nagtuturo. Sana kayo mo mga mag-volunteer kayo. Kaya tulad ini mga tugang ining May 31, pagirumdum ini si Isabel Baga, dinalaw. Sabi ni 3454. Sabi ni 34. Good PM po, digdi sa Trabisya, ginubatan, may Flores de Mayo, mga aking lalaki sa kababae, naghahanap ng mga burak. Kaso, nagruluyos sa burak ay human ang God. Yung ngunyan baga, kaya dabali, kundi sindang burak, ang pinakamagayon na burak, ang sa indang presensya na lang. Totoo mga tugang, nagruluyos sa burak ta, halibaga ako dyan tabi manay sa kasi si 3454, hali tabi si Father Butch dyan sa ginubatan. Nakipag-courtesy call nga niya ako kay Mayor Gemma ang Hoko. Kasi kami ligdi sa UST Legazpi, i-activate may so tabang sa tugang. So mabalik namin kagirari yan, tamatabang man kami. Magayon mga tugang. So yan, maganda yan. Ituloy natin yan. Ituloy natin yan na pag-aralay. Maganda pala dyan sa ginubatan, meron silang inihong Flores de Mayo. Alam mo si Mengwa sa chapel, kunya alam mo, mainiton baga, gibuo nindo mga alas 4:30, alas 5. Kaya ito, narumduman ko, naghanap talaga kami ng mga flores, mga flowers, Pagkatapos magayon, nagpapangadji pa kami, habang nag-aalay ka kay Maria, araw-araw kay Maria, da-da-da, da-da-da-da. Arong ba kayan magayon, araw-araw kay Maria. Hanggang doon na lang, nakalimutan ko na. Kasi ngayon si Father Butch po kasi, for the last almost since 2013 hanggang 2016 ay 2013 hanggang 2026 si Father Butch po kasi wala na sa parokya. Yaon pa ako niyan sa eskwelahan. Pero when I was a parish priest nung 1984 hanggang 1993 and then 1993 hanggang 1997 yaon ako sa Manawag, and then naging parish priest po ako ng 2008 hanggang 2013 sa Manawag. So although palagi pa ako sa parokya, pero I also enjoy here working in the academe. Okay? So yun po mga tugang. Ipalago, sabi ni, may nag-text giraray sa kuya, sabi ni 3454,
Yes po, sayang. Nagdigdig, walang digdi sa ginubatan, di lamang kita nagkahilingan. Iyo baga, di kita nagkahilingan. Pero anyway, kung mga tugang, nahiling ko itong sitwasyon nindo sa ginubatan. At itong mga nagdumangan ako sa anuling, nagdalog siguro ngayon si Mrs. Lumibaw. Si Manay Lumibaw, si Konsolasyon yata ito. Saka sila Barya, yung mga yung duman nagkahililingan kasi sabi sa kuya, Father, ikaw pala si Father Butch, gwapo. Hindi, sabi sa kuya, Father Butch, nagdadagog tabi kami sa imo. Hapon. Pero during that Monday, sabi ko, di po ako live. Tayaon nga ako dito sa Indo. Sa may Kamalig. Yan, mga tugang. Kaya, nagpapasalamat po ako sa Indo na kamo pirming naghinanyog. Kaya, minsan nga di ako makapag-live. Kaya nagre-record na. Parang madagos manggiraray ang satuyang pagtaon ng informasyon. Okay? So, magayon mga tugang na ngunya na Mayo, throughout this month of May, may we deepen our devotion to Mary, especially through praying the Rosary. Because the prayer of the Rosary, mga tugang, although October po yan, pero hindi naman tuwing October lang tayo nagdarasal ng Rosaryo. Ang Rosaryo po, dasal po yan, pray the Rosary so that you can drive the devil away. If you want to drive the devil away, pray the Rosary. Yan. Kaya nga, takot ang demonyo sa Rosaryo. Pag takot ka sa Rosaryo, ibig sabihin, ay delikado yan. Angkan ka ng demonyo. Kasi yan po, alam mo, pag nagro-Rosaryo, sasabihin ng, alisin ang Rosaryo, huwag kayo magdasal ang Rosaryo, sasabihin ng demonyo. O yan, pag nagsasabi huwag kami magdasal ng Rosaryo, demonyo po yan. Kasi the Rosary hates Mary. The devil hates Mary, especially praying the Rosary. Kaya let us have the weapon. Ang satuyang armas, mga tugang, ay Rosaryo. Yan. So this month of Mary, which is the month of May, we have the devotion of the Rosary, simple acts of love like Flores de Mayo, and imitate, importante mga tugang ini. Let us imitate Mary's yes in our daily lives. Yes to Mary, sing yes to Mary, yes to Mary. Yan ang tulad ni Maria, yes to Mary. Yan. So in every title we celebrate, we are reminded of one truth. Ito po ang katotohanan. Mary always leads us to her Son. Mary is not a goddess. Hindi po siya goddess. So let this May be filled with grace, filled with happiness, filled with peace, and renewed closeness to our Blessed Mother Mary. So, to God through Mary, this month of May. Anyway, tugang, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaharap. Ako po'y nagpapasalamat sa satuyang technical na walang iba kundi si Ronald Baldo. Tama ba? Ronald, ikaw ba ang technical natin? Please raise up your hand. Or sino pa? Sa technical, si Ronald Baldo, at sa IT, yaon si Jerome Martinez. Abangan po ang susunod na programang Negosyo Time. Okay? Ito po giraray, si Father Butch Mabase OP, nagsasabi, to God through Mary. Okay? To God through Mary. God bless everyone. I love you. Bye-bye.